What's up, Ketchup? This is Renz and welcome back to my channel. Yay! So ngayon guys, for this is time maybe 8 na ata. So ngayon, pupunta kami sa palm oil. Kasama ko ang mga cousin ko. Andun yung isa. Ayun. Binakos niya ang saging. Tapos ito yung isa, kasama ko sila. So wala akong kasama ngayon. So ngayon guys, pupunta kami sa palm oil. Doon guys. Doon tayo pupunta. Samarin niyo kami dahil kukuha kami ng na palm oil, tapos yung niya, kahoy, para may panggatong kami. Kasi wala namin panggatong. So tara guys, samarin niyo kami sa pagkuha ng panggatong. So tara na. Ay. Na. Labong ang diyan. So ngayon guys, malapit na kami guys. So, perting labunga. Labong means basta maraming damo. So ngayon guys, malapit na tayo doon. Ayan. Malapit na tayo kasi basta guys, malalaman niyo guys kung ano talaga yung palm oil. I-explain ko kung ano talaga ang makukuha sa palm oil. Kasi malaking bagay ang palm oil talaga guys dito sa amin. Kaya kasama ko ang mga cousin ko, pupunta kami sa palm oil dahil wala kaming panggatong at pang sindi sa pagkain namin. So, samahan nyo kami ngayon guys. So ang init, ano bang oras ngayon? Iwan ko anong oras ngayon. Maybe 8 na ata guys. So ang init talaga dito sa bukid. So samahan nyo kami dito. So dito kami sa kabasakan. Palayan pala. Masaka palayan. Dito kami sa palayan. Dito kami dadaan kasi wala namang choice kami kapag dadaan kami doon sa sa walang sagabal na daan. Malayo kasi. So andito kami sa palayan na dumadaan kasi shortcut lang. So malapit na tayo guys. So tara. Malapit na tayo. Ayan, dito na tayo sa palm oil. Kuha tayo ng panggatong para sa pagkain. Kasi wala namang ginagawa kami sa bahay, kaya kumukuha na lang kami ng panggatong. Kasama ko yung mga cousin ko pamangkin pala. So, ayan, malapit na tayo guys. Guys, dito na kami sa palm oil. Yay! So ayan guys, kumukuha sa mga palm oil yung mga pamangkin ko. Ayan. Wala sila. Alam nyo ba guys, itong palm oil, ipapakita ko sa inyo yung talaga, yung yung palm oil. So ipapakita ko dito. Ito. Ayan guys, yan. Ganda ko. So ito guys,
Ito rin kukunin namin guys, ito guys, ito yung kukunin namin para may pang ano ba yung tawag dyan? Uy, basta pang paluto sa pagkain namin. Ito ay ganihon namin, tapos lagyan ng ganon, pampahaling pang tawag dyan, sugnod or basta yung pangkuha ng pagkain namin. Ayun, alam nyo ba guys, yung palm oil din guys ay malaking bagay na rin sa amin yan guys, kasi dyan kami kumukuha ng panggatong para sa pagkain. Tapos alam nyo ba guys, yung palm oil din ay dyan din kukuha yung niluluto natin yung oil. Yung palm oil guys ay dyan tayo kumukuha ng oil. Yes guys, kaya malaking bagay itong palm oil. Ayan, malaking bagay na yan kasi dyan tayo kumukuha ng oil. Yung ginagamit nating pang preto, pang luto ng chicken, ganon. Kasi ito talaga yung main palm oil. Yan. So guys, kung yung kulay ng palm oil, pag patay na siya guys, yan ang kukunin namin kasi yan ay malaking bagay na yung patay or color black. Basta color black na yung palm oil, yan ang kukunin namin kasi yan ang panggatong namin. Pag buhay pa guys, yung color ay orange. Yan. Tapos guys, mag-harvest din ito sila pag 1 month ata. Kasi harvest nila kasi yan, gagawin nilang oil. Tapos guys, ang palm oil guys, ito guys, mabubuhay lang ito guys pag may abono kayo, pag inaabunuhan niyo ng mga like mga abono. Abono para malaki siya guys at tamang lusog at tamang pagbunga guys. So ayan guys, na-explain ko na sa inyo kung ano talaga ang palm oil. Aray, ang daming langgam dito guys. So ayan, kumukuha pa sila. So ayan, tutulong din ako guys. So tara, tutulong ako pagkuha ng palm oil. Guys, ang kukunin namin yung palm oil, ito yung pang galing namin o pang gatong. Pagngali. So ayan guys, dapat guys, kasi yung dala namin is 2 cellophane, tapos dapat yung challenge namin ay dapat mapuno itong cellophane na 2 cellophane. So ayan, kumukuha sila yung mga pamangkin ko. So samtang guys, so guys, tuturo ko kayo guys kung anong laki ang palm oil nito na area. So ipapakita ko sa inyo yung laki ng palm oil. So dito tayo guys, bahala na sila doon. Babalik lang tayo doon. Ayan guys, ituturo ko kayo guys kung ano talaga ang laki ng palm oil. May bahay doon guys, may nakatira din doon guys. Kasi alam nyo ba guys, kung malapit lang kayo nakatira sa palm oil ay fresh air talaga, at tapos ang sarap ng hangin dito guys. So ayan, tuturo ko kayo kung ano ang laki ng palm oil. So tara.
So ngayon guys, yung challenge namin na pupunuin yung dalawang, ipakita yung ayan. Ayan, so puno na guys, yung dalawang sulapin. So ngayon guys, uuwi na kami kasi malapit na yung lunch break, charot. So napuno na namin kasama kong mga pamangkin ko. So ako pala si Renz, Sheila, Sarah. So ako guys ay nagpapasalamat sa inyo guys sa papanood sa aking mga videos at vlogs. I hope guys ay more support pa kayo sa akin guys, aking more vlogs at maraming salamat. I hope you enjoy this vlog today and I hope God bless all and don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel, rencejrshow. And guys, may motivation din ako sa inyo guys. Kung may motivation guys sa inyong sarili at dahil pinasok natin itong pag-YT at pag-vlog, it means kaya natin to. So, God's grace. So, maraming salamat. So, bye-bye guys!